Hello guys, magandang gabi sa inyo. Mag-update ngayon ako sa Bagyong Odette guys dito sa Sitio Sodlon, Lahog, Cebu City sa harap ng Julis Big Shop. Yung sitwasyon ngayon guys, update ko ngayon. Pakita ko sa inyo guys. Walang ilaw dito ngayon guys. Madilim dito ang paligid guys, mga sasakyan lang ang makita ko guys. Nandito ako ngayon sa Esquina Sodlon, Lahog, Cebu City. Standby lang guys, ipakita ko sa inyo ang sitwasyon ngayon dito sa hangin at sa ulan. Okay? Sitwasyon ngayon guys, madilim ang kapaligiran. So guys, pakita ko sa inyo. Lumakas na ang ulan dito guys. Dito sa Esquina Sodlon, Lahog, Cebu City, sa gilid ng Julis Big Shop. Lumakas ng ulan dito guys oh. Madilim na ang langit. Mga ilaw lang ng sasakyan ang nakita guys, kasi nag-burn out na dito. Wala nang ilaw dito guys. Binibidyo ko ito guys para ma-update ninyo ang sitwasyon dito sa Sitio Sodlon, Lahog, Cebu City. Ito na guys oh. Yung mga daan dito guys. Yun, lumakas ng hangin guys. Tungo sa GY Square Mall. Ito rin guys oh. Dito sa gilid ng Mormon Temple. Ito na guys. Ito na. Ginaw na ang hangin dito guys at kaulan guys. Dito sa pinatayuan ko guys, walang gaanong kahoy dito. Pura na dito mga establishment. Makita ko sa inyo ang langit guys. Ito ang langit guys oh. Madilim ang langit guys. Ako guys, patungo na ako sa trabaho ko. Video ko lang ito guys para yung mga taga Sitio Sodlon na nandoon sa ibang bansa, yung mga OFW, makikita nila ang sitwasyon dito sa Esquina Sodlon. So guys, hanggang dito na lang ang update ko guys. Yun na guys ang update ko dito sa Sitio Sodlon, Esquina Sodlon, Lahog, Cebu City. Ang update ko guys. Medyo hindi aninag yung mukha ko guys dahil madilim dito sa harap sa kinatatayuan ko guys. Ingat lang tayo guys sa panahon ngayon ng bagyo. Safe ang lahat guys.
Sige na guys. Sana bigyan tayo ng magandang panahon ng ating Panginoong Diyos. At sana bigyan tayo ng mga biyaya na pinagkaloob niya sa atin. Hanggang sa sunod guys na update ko sa lagay ng panahon.